So what's up guys and welcome back sa ating channel So makikita natin guys sa ating harapan Ito yung ginamit natin sa mga previous vlogs natin uh, Reviews Tsaka testing sa dalawang amplifier. Yung isang amplifier na ginamit natin is Joseon Star, tsaka ito, Sakura 737. So, marami ako nabasa na comments, feedbacks about dito sa amplifier na to which is, tama yung hinala natin na ah, hindi pala ito original na Sakura 737. Bali, gaya-gaya lang pala to na brand. Yan, which is PK po itong klase na amplifier na nagamit natin sa demo. So ito amplifier pala guys, hindi po ito sa atin kundi pina-repair lang to dito tapos naayos naman uh, tapos ginamit ko sa demo. So ngayon lang natin na uh, check siya na piki talaga. Dahil yung original pala nga guys, na isang Sakura 737 is merong nakaukit dito sa kaniyang cover na Sakura. Which is dito sa ginamit natin sa demo is plain cover lang wala po siyang nakaukit na brand na sakura. Tapos pansin ko dito guys, yung kaniyang pangalan dito is parang metal or sticker lang pala guys na kinabit dito sa harap which is yung original talaga is naka-printed yung kaniyang pangalan dito sa mismong harap ng amplifier. Tapos kung makikita nyo guys sa previous vlog ko, yung review dito sa amplifier na to, which is yung transformer niya is 52 volts lang yung ginamit. Which is yung original talaga nga na Sakura 737 is nasa 55 volts, 055 volts. So dito guys, peke lang pala to yung klase na amplifier. Akala ko kasi is ito yung mga bagong labas ngayon na Sakura 737. So dahil sa nag-comments, mga feedback, so na-check na natin guys na isa pala itong peke na Sakura AB737 na amplifier. Pero, hindi naman as in na peke talaga yung mga pesa na ginamit dito sa mga peke or gaya-gaya na brand. Yan. Meron lang mga specs specs niya na binaba. Compare sa original na tama talaga yung mga specs na nilagay. Yan. Compare dito sa gaya-gaya uh, lang or peke is mababa yung wattage. Yan. Or mababa yung kaniyang transformer. Tapos yung laman niya is uh, gaya kuang kuha naman oh. No? Tapos yung kaniyang volume dito is na, nakamotor naman din. So may meron lang kunting diperensya sa PK kasi sa original no. So papakita na lang natin guys yung previous review natin dito para makita ninyo guys yung kaniyang laman. So hindi na lang natin to guys ititesting sa pang-base no. <coughs> Dahil sa sabi ko sa previous vlog ko na sa sunod na video is iti-testing natin sa MCB box natin itong si Sakura 737 tsaka si Joson Star so hindi na lang natin itutuloy yung comparison sa dalawa kasi fakey pala itong nagamit natin sa demo so yan guys uh, kapag bibili tayo ng Sakura uh, yan nga sabi ko yung original is merong nakaukit dito sa kaniyang cover ng amplifier. Tapos dito, make sure guys na yung piliin nyo yung naka-okay talaga. Tulad nito, nakasulat talaga sa kanyang casing. So, compare dito na peke is kinabit lang to. Pina, pina, nilagyan ng pandikit para may brand. Yan. So, piliin nyo mabuti guys. Tapos, kapag sa online tayo bibili is uh, yan talaga makakuha tayo ng peke or check nyo lang guys yung mga comments kung sa online kayo bibili so mas ma mas maganda na bibili kayo sa personal talaga yung sa electronic store or mga mall uh, check nyo lang yung mga merong naka ok tapos dito naka printed talaga dito sa kaniyang casing yan kasi meron na talaga ngayon sa panahon ngayon meron na mga nagkalat na mga peke or gaya-gaya lang. So ilan yun guys yung video natin about sa Sakura 737 na nagamit natin sa demo. Yan. So overall guys okay naman yung mga Sakura no. Yan. Depende na lang talaga sa paggamit natin. Tapos quality naman yung tunog. May diferensya lang konti sa mga peke kaysa original. So sayang naman kung makap makabili tayo ng peke tapos yung Uh, binayad natin is pinaghirapan natin tapos mahalaman uh, mahal naman ng mga gamit ngayon sa sounds so ilang guys maraming salamat uh, piplex ko na lang dito yung video yung mga previous review ko dito sa PK na Sakura 737 so ilang guys maraming salamat God bless 737 check natin yung kanyang bultahe. So, gumagamit sila guys ng 52 volts, 0, 52 volts. So, ito yung nagsusupply sa kanyang main amplifier. Tapos, 9 volt, 0, 9 volt ay uh, ito yung nagsusupply sa ibang parts dito kasi marami kasing dinaluyan dito. Dito sa video, yan. So, Pati na dito sa kaniyang front view or front panel, meron din yan. Marami kasing sinasupply yan. Yan. Pero itong si 17 volts, uh, zero, 17 volts, ito yung nagsusupply talaga sa kaniyang tone control. Dito sa harap yung treble uh, bass, yan. So, yan po. So, yung lapad niya ay 13 13 cm tapos medyo mataas to, yung ganyang magnetic wire na ginamit. So around 9 cm. Yan, galing supply ito. So dito na papunta sa dalawang pios. Bago pumunta rito sa kanyang diodes. So sa Sakura, AB737 is gumagamit po sila na walo walona na 6 ampere na diode. Yan. So parang naka kung sa bridge type po ito, dalawa na po ito, guys. Kung sa bridge type. Yan. Pero yung single type yung gamit is 8 na 6 ampere. Tapos yung kapasitor na ginamit dito is 4 pieces na 10,000 microfarad with 100 volts. Yan. So naka-series and parallel connection. Tapos, dito sa kanyang power transistor is gumagamit lang sila ng 2 pairs. Yan. So, sa channel right is apat. Channel left is apat. So, total lang ng 8 pieces na transistors. Yan. Tapos, dito sa kanyang uh, yung supply patungo sa kanyang tone controls is dumadaan sa pios. Ito siya guys. Tone control tsaka sa dito. Yan. Tapos yung heatsink na ginagamit guys, ito, malapad na supply type to siya. Tapos meron siyang blower. So yung init niya direct na palabas kasi meron ding blower sa likuran. Yan. Tapos yung init dito guys, uh, makukuha rin dito sa blower palabas. Tapos yung sa output patungo speaker ito. Meron siyang isang relay. Yan, pin ampere